Kumusta? Salamat sa pagbisita. Kung titingin kayo sa paligid nyo, kung ano yung nakikita nyo, yun yung real life. Kumbaga pag nagsukat kayo ng isang metro sa measuring tape nyo, isang metro talaga siya sa totoong buhay. Ngayon kung magdodrawing kayo ng bahay nyo o ng floor plan nyo at ilalagay nyo sa papel, yung real life na sukat hindi dito kakasya. Kaya kailangan mong gumamit ng scale. Kaya yun ang pag-uusapan natin sa video na to kung paano gamitin at paano bumasa na hindi nyo makakalimutan. Meron dalawang klase yung triangular scale. Merong metric system at merong English system. Yung iba ang tawag dito ay architectural scale. Sa Pilipinas, ang ginagamit natin ay metric system. Ito yung millimeters, centimeters at saka meters. Kaya ang makikita nyo sa triangular scale ay 1:100, 1:300, 1:400, 1:50. Samantala yung English system or architectural scale, ang makikita nyo naman ay feet tsaka inches. Ano ba yung triangular scale? Ang triangular scale ay pinaliit na version doon sa real life na sukat. Kung halimbawa nagsukat ka ng 1 meter, ganito siya kahaba, tinumbasan siya ng ganito lang kahaba para magkasya siya doon sa paper size. Meron akong floor plan dito. Naka-scale ito ng 1:100. Kung mapapansin nyo, yung buong floor plan ng bahay ay kasya siya sa papel na to. Meron mga dimension, yung mga wall na to, pero itong wall na to ay wala siyang dimension. Dahil nga naka-scale ito na 1:100, kumuha ka lang ng triangular scale, hanapin mo yung 1:100. Kung mapapansin nyo sa scale na to, mayroong 1M, ibig sabihin 1 meter yan. Yun yung equivalent o katumbas ng isang metro sa scale na 1:100. Pero bago nyo sukatin itong wall na to na gusto mong malaman yung haba na to, i-double check nyo muna kung itong print na to, na drawing na to, ay naka-scale talaga siya ng 1:100. Para ma-check mo siya, kumuha ka lang ng reference na dimension, katulad nito, ang haba nito ay 4 meters sa scale na 1:100. So itatapat mo lang siya, kunin mo lang, tignan mo lang siya kung talagang 4 meters siya. So ibig sabihin, naka-scale talaga itong drawing na to ng 1:100. So yun na, kunin mo na itong wall na to na gusto mong malaman yung dimension na to. Ang dimension niya ay 5 meters at saka 70 centimeters or 5.7 meters. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo kung paano ito binabasa na kahit gumamit ka ng napakaraming scale na to na 1:25, 1:20, mayroon akong paraan na hindi nyo makakalimutan. Pagdating sa site, sa electrical drawings, lalo na sa plumbing drawings, hindi naka-specify o nakalagay yung mga dimension ng haba ng mga tubo. Ngayon para masigurado ka na yung bibili ni mamang tubero na materialis ng sanitary pipes ay eksakto, pwede mo siyang i-double check. Dito ngayon papasok na kailangan marunong kang gumamit ng triangular scale dahil makukuha mo yung dimension, yung haba ng mga tubo na kailangan mo. Ngayon madodouble check mo siya na yung tubo na bibili ni mamang tubero ay eksakto. Tulad ng plumbing drawings na to, dito sa sewer line layout, itong mga broken line na to, ito yung sewer line natin. Ito yung galing sa mga bathrooms, galing sa kitchen, papunta sa septic tank. Normally, hindi yan naka-specify kung ano yung haba ng mga tubo na to. Kaya kakailanganin mong gumamit ng triangular scale. Dahil nga sa naka-scale ito sa 1:100, kumuha ka lang ng triangular scale. Hanapin mo 1:100. So, ang gagawin mo lang tulad ng ginawa natin kanina, is itatapat mo lang siya para makuha mo yung haba ng tubo na to. Nasa 8 meters, at itong tubo naman ay nasa 5 meters, at itong tubo naman mula sa clean out papunta sa septic tank, pag tinapat mo siya ay nasa 10.5 meters. So makukuha mo ngayon at madodouble check mo na yung bibilhin ni mamang tubero na tubo ay eksakto. Ngayon, speaking of eksaktong sukat, pag bibili kayo ng sanitary pipes, ang bilhin nyo is yung Moldex Orange dahil sumusunod ito sa ESTM sizing option ng Bureau of Philippine Standards o BPS. Kaya kasukat ito ng ibang orange PVC sanitary pipes sa merkado.
At ito ay available sa inyong mga suking hardware store sa buong Pilipinas, kaya hindi ka mahihirapan maghanap ng stock pag naubusan kayo sa site. At ang Moldex Orange ay specified ito ng mga leading architects at gamit ito sa mga malalaking contractors at developers dahil mayroon itong kumpletong sistema ng sanitary pipes at fittings mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking diameter na kailangan mo doon sa site. Ngayon, para maintindihan mo yung sinasabi ko, panuurin mo ito na ang tubo na kailangan mo ay mag-Moldex Orange ka. Dahil ang Moldex Orange ay may sapat ito na haba para doon sa dugtungan kaya hindi mo na kailangan ng sealant o epoxy. Alam nyo ba kung bakit nagkakatagas yung dugtungan ng tubo kung halimbawa ang ginamit mo na tubo ay substandard? Yung pagkabilog ng tubo ay hindi siya bilog na bilog, minsan oblong siya. Pag sinalpakan mo siya ngayon ng mga fittings, hindi siya lapat na lapat, mayroon siyang space, kaya kahit lagyan mo siya ng pandikit, magkakatagas pa rin. Hindi tulad ng Moldex Orange dahil nga yung bilog niya ay bilog na bilog at yung fittings niya ay bilog na bilog, kumbaga swak na swak siya. Pag pinasok mo siya ngayon, lapat na lapat siya, wala siyang space, wala siyang tagas, kaya hindi mo na kailangan ng sealant o epoxy, makakatipid ka na. At Moldex lang yung patented clog-free dahil yung single branch ng tinito ay naka-slope na siya ng 87.5 degrees kaya walang stagnant sa waterways nyo. At makinis yung interior walls ng mga pipes at mga fittings ito kaya hindi magbabara at hindi siya pabubugaran ng bakterya. Kumbaga one-time lifetime investment ito na magtatrabaho sa'yo ng 24/7. Isa sa pinakamalaking manufacturer at over 50 years na silang gumagawa ng matibay na tubo sa Pilipinas. At Moldex lang ang patented na may easy open caps at air watertight seals sa mga pit traps at clean outs dahil may rubber siya, siguradong walang tagas, wala siyang amoy. For more information para malaman mo yung tamang materyales para sa tubo, bisitahin nyo yung Moldex na website nila, Facebook page account, IG account, ilalagay ko yung mga link sa description sa baba, bisitahin nyo mga kininyero. At isa pa, mayroon tayong ugali na along the way na nag-iipon tayo ng pera para magpagawa ng bahay, mahilig tayong gumawa ng sketches ng floor plan ng bahay na gusto natin. Nalagay natin kung nasaan yung kitchen, nasaan yung dining, kung ilan yung kwarto na gusto mo bago ka makipag-usap kay architect. Ang problema, dahil nga hindi ka architect at hindi ka engineer at hindi ka marunong gumamit ng triangular scale, ito yung pwedeng mangyari. Kung halimbawa ito nga, gumawa ka na nga ng floor plan at ito ngayon yung gusto mo mangyari sa bahay mo o sa floor plan mo. Meron kang isang kwarto, dalawa, tatlo ang gusto mong kwarto sa abong galon ay papagawa mong bahay. Ito ngayon yung toilet and bath mo, ito yung kitchen, at ito ngayon yung dining area mo, at ito yung living area mo. Ito ngayon yung entrance mo. Tapos yung size ng bahay na gusto mo ay 6 meters ito at 7 meters ito. Kumbaga, nasa 42 square meters lang. Ngayon, kakausapin mo na si architect at pinakita mo na sa kanya yung floor plan na gusto mo sa bahay na ipapagawa mo. At nung si architect ay gumamit na siya ng triangular scale, ito kasi ang sukat ng 6 meters by 7 meters. Ito yung 6 meters sa scale na 1:100. At ito ngayon yung 7 meters. So, ito ngayon yung size ng bahay mo. 6 meters by 7 meters, 6 meters by 7 meters. Dito, gusto mo mayroon ka isang kwarto, yung normal na size ng kwarto, standard size ng tamtaman lang na kwarto ay nasa 3 meters by 3 meters. 3 meters by 3 meters. So dito pa lang, makikita mo na na yung space ng bahay mo ay napakaliit na para ilagay yung isang kwarto. Meron ka pang isang kwarto, pangalawang kwarto, at meron ka pang pangatlong kwarto. So, dito nalaman mo na yung ginawa mong floor plan na gusto mo ay hindi po pwede doon sa size ng bahay na gusto mo. Dahil nga yung ginawa mong floor plan ay hindi siya naka-scale. Para mas lalo nyo maintindihan kung ano yung 1:100, 1:200, kumbaga paano malalaman na anong scale ang gagamitin mo kung palaki at kung gusto mong paliitin. Ganito kasi yan. Pag gagamit ka ng triangular scale, isa lang yung kailangan mong tandaan. Pag alam mo ito, madali na para sa'yo. Itong 1:20, 1:500, 1:200. Kumbaga, hindi ka na maliligaw. Ito lang yung kailangan mong tandaan na every time na may hawak ka na ruler or kahit yung measuring tape, ito yung metro, mapapansin nyo sa metro mayroon siyang centimeters dito sa baba. Ito yung maliliit na mga numero na to. Ganon din sa ruler, kung mapapansin nyo itong mga numero na to, centimeters yan.
automatic isipin mo na agad, yung scale na yan ay 1:100. Kumbaga, yung tinumbasan niya yung isang metro na real life sa 1 centimeter. Every 1 centimeter is equivalent to 1 meter. Yung meron ako rito ng triangular scale ng 1:100. Itong 1:100, ang katumbas niyan ay 1 meter sa real life. Pag tinapat ko itong ruler ko na to, kung mapapansin nyo, pareha siya yung haba ng 1 centimeter to 1 meter sa scale na 1:100. So ito lang yung pinaka-basis mo. Every time na may hawak ka na ruler, every time na may hawak ka na measuring tape na nakalagay na centimeter, automatic ka agad dyan, no? 1:100 yung scale na yan. Ngayon, para mas lalo nyo maintindihan kung anong scale ang gagamitin mo, kung gusto mong palakihin yung drawing mo o gusto mong paliitin yung drawing mo, ganito lang yan. Ito yung pinaka-reference mo. Kagaya ng sinabi ko kanina, yung pinaka-reference mo is 1:100. Pag sinabi kong plus, ibig sabihin palalakihin mo yung scale niya, 1:200, 1:300, 1:400, hanggang sa pataas, kahit 1:2000 kung gusto mo. Ang drawing mo niyan ay paliliitin mo, small. Kumbaga, pinaliit siya ng 100 times, 200 times, 300 times, 400 times, or 2,000 times. Kaya yung drawing mo, yung real life na sukat, pinapaliit mo siya. Ngayon, kung ang scale mo, magsimula natin sa 1:100, minus, ibig sabihin, paliliitin mo, 1:75, 1:50, 1:30, hanggang sa bumalik siya sa real life na 1:1. Ang drawing mo naman yan ay pinapalaki mo siya. Kumbaga, the more na paliit siya na paliit, pabalik siya sa real life na sukat, yung drawing mo yan, pinapalaki mo siya. Mas lalo makikita mo yung detalye doon sa drawing na yan. Pansinin mo, kunin ulit natin yung scale na 1:100. Ito ngayon yung haba ng scale ng 1 meter sa 1:100. Pag kumuha tayo ng scale na 1:50, tignan nyo, yung haba ng 1 meter ngayon na 1:50 ay doble siya. Ganun siya kahaba. Kumbaga, habang lumiliit yung scale mo nga, lumalaki ngayon yung drawing mo. Kasi yung mas mahaba na ngayon yung 1 meter mo kaysa dito sa 1 meter sa 1:100. Pag kumuha pa tayo uli na mas maliit pa ng scale, ito yung 1:25, ang 1 meter niya ngayon na ay ito na siya kahaba. From ganito kahaba sa 1:100, dumoble siya sa 1:50. Ngayon, mas lumaki pa siya sa 1:25. Ngayon, pag kumuha naman tayo ng mas malaking scale, itong 1:500, pag tinapat natin sa 1:50, pansinin nyo, yung 1 meter ng 1:50, ito yung 1 meter ng 1:50, ay katumbas na siya ng 10 meters sa 1:500. Kaya itong 1:500, ginagamit ito sa mga mapa o location. Para mas lalo nyong maintindihan at nyo makalimutan, pag mga floor plan, ang ginagamit nila architect na scale dyan ay 1:100, 200, tsaka 300. Pag mga elevation, section, kasi kailangan mo na mas kita yung detalye niya, mas maliit yung mga scale na ginagamit. Kagaya ng sinabi ko, pag mapa at mga location, dahil pinag-uusapan dito, kilometers na yung haba distance niya. Kaya mas kailangan to na mas malaking scale. Kaya dito sa plano, kagaya ng sinabi ko, pag mga floor plan, ang ginagamit nila yung scale na 1:100. Pag mga elevation, ito yung elevation ng bahay, gumagamit siya na mas maliit na scale, 1:80. Ito naman yung section, ito yung pag sineksyon mo yung bahay, makikita mo yung loob. Gumagamit nga siya na mas maliit na scale para mas kita siya. Kagaya ng mga schedule ng mga bintana at saka pinto, gumamit siya na mas maliit na scale, 1:40. Kahit yung mga section ng cabinet, ng bathroom, gumamit siya ng 1:30 na scale. Ngayon kung tatanungin nyo ako, engineer, paano pag wala akong triangular scale? May scale ko pa rin ba itong drawing na to? At saan ba ito kinuha na 1:25, 1:20, 1:100? Katulad ng sinabi ko kanina, sa lahat ng scale na to, ito lang yung tatandaan nyo, itong ruler na to, or ito yung metro na to. Yung pinaka-reference mo is yung scale na 1:100. Makukuha mo na lahat ng scale na to. Kasi ganito yan. Meron ulit akong plano dito, ang nakalagay na scale is 1:50. Ngayon, kumuha ka ngayon ng triangular scale na 1:50.
nung kinuha mo ngayon yung sukat o dinouble check mo siya, ang naging value niya sa 1 is to 50 ay 1 meter. Ibig sabihin, hindi ito naka-scale ng 1 is to 50. Para makuha mo ngayon kung anong scale ang ginamit dito o anong scale ito, ang gagawin mo lang, bumalik ka lang sa 1 is to 100. Pwedeng ruler, pwedeng metro, or pwedeng, kung mayroon kang triangular scale, mas maganda. Pero gamit na lang tayo ng ruler. Kunin mo ngayon yung value niya sa 1 is to 100. Ang kinalabasan niya, kung mapapansin nyo, ang value ng 4 meters na to ay 2 meters. So ang gagawin mo lang, yung 2 meters, i-divide mo lang siya kung ano yung value ng dimension na kinukuha mo ay 4 meters. Ang kakalabasan niyan is 0.5. So ibig sabihin, sa scale na 1 is to 100, every 0.5 ay 1 meter. So 1, 2, 3, 4. So 4 meters nga siya. Ngayon, para malaman mo kung anong scale ang ginamit dito, ang gagawin mo lang, yung pinaka-reference natin na 100, pag dinivide mo siya sa 0.5, ang kakalabasan niyan ay 200. So ang drawing na to ay naka-scale ng 1 is to 200. Hindi siya naka-scale ng 1 is to 50. So ganun lang ang pagkuha ng scale sa drawing na to. Kahit na anong drawing, ang gagawin mo lang, bumalik ka lang sa 1 is to 100. Kaya itong mga scale na to, ng mga hawak ko, makukuha mo lahat ng scale na to. Kahit ruler lang yung gamit mo, or yung metro lang yung gamit mo. Bigyan ko yung example, halimbawa itong 300 na to. Pag dinivide nyo yung 100, pag dinivide nyo ng 300, ang kakalabasan niyan is 0.333. So, ibig sabihin, sa ruler na to, every 0.333, halimbawa 1, 2, 3, 0.333, ay equivalent to 1 meter. So, ngayon, may 5 meters tayo dito para makuha mo yung 5 meters. Yung 0.333, pag minultiply mo yan siya ng 5, kakalabasan niyan ay 1.666. Ngayon, dito sa ruler, 1 centimeter, 0.5, ibig sabihin, nandito ngayon yung 5 meters. Tapat lang natin kung tama. Ayan o, tama. 5 meters is 1.666. Isa pa, halimbawa itong scale na 1 is to 200, kagaya na ginawa natin kanina, yung 100, i-divide mo lang siya kung anong scale ang gusto mo. Ang kakalabasan niya ngayon is 0.5. So, ibig sabihin, sa ruler, every, kung ito sa scale na 1 is 100, ito ay 1 meter or 1 centimeter sa ruler, itong kalahati na to ay 0.5, ay equivalent yan sa 1 meter sa scale na 200. Tingnan natin kung tama. Tingnan nyo. Yung scale niya, ng kalahati na yan, ay parehas 1 meter ito. Kumbaga kung 1 meter ito, 1, 2, 3, 4, 5. 5 meters ito sa scale na 200. So ganun lang ang gagawin mo. Every time nagagamit ka ng ruler at wala kang triangular scale, kung anong gusto mong scale ang gagamitin mo, yung 100, i-divide mo lang siya kung anong scale ang gagamitin mo. Yun ngayon yung equivalent ng scale sa ang gamit mo ang ruler or yung metro. So, lahat yan nanggaling lang din halos sa ruler na to. In general, bakit pa pala kailangan ng triangular scale? Eh, pwede naman pala ruler. Dito kasi sa triangular scale, pinakita yung mas maraming guhit. Kumbaga, yung isang guhit na to, ng scale na 1 is to 100, doon sa pagitan ng guhit, may marami pang guhit. Kaya, gumawa sila ng mga triangular scale para may pakita pa yung mas maraming guhit. Para pag nagsukat ka, accurate talaga, natapat na tapat doon, guhit na yon. So, ganun lang ang pagkuha o pagbasa ng triangular scale. Yung sinabi ko kanina, tandaan nyo lang, every time na may hawak kayo na ruler, 1 is to 100 yan. Every time na may hawak kayo ng measuring tape, 1 is to 100 yan. So yun, salamat sa pagbisita sa channel na to na Ingeniero TV. Kung bago ka pa lang sa channel to, please subscribe to this channel. At saka i-hit mo na lang din yung bell notification below para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. So paano? Next time ulit. God bless. At saka, ingat lagi.